pamuhay-puhay. 1, 2, 3, 4 tayo ay lumundag. 5, 6, 7, 8 tayo ay lumukso. Kayong lahat natutulog, gumising na kayo, halika na. Mag-exercise tayo, halika na. Baby, tayo'y nag-enroll. Mag-exercise natin ang ating mga muscles. Huwag ka sanang magtamad-tamaran. Lundagin mo, baby, ang ating bakuran. Nang gumanda ang katawan at lumiit ang iyong tiyan. Gumising ka, baby, nang maaga, lumabas ka agad, takbo sa kalsada. Lumundag ka, baby, lumundag ka, tumambling ka, baby, tumambling ka. Iyan ang magandang pang-exercise sa tuwing umaga. Kahit nasa gabi, paghilig ka sa nightclub, pwede kang mag-disco ng palundag-lundag. Sumayaw ka, baby, ng boogie at cha-cha, upang papawisan ang iyong paa. Iyan ang magandang exercise nang huwag kang tumanda. Everybody go! Exercise tayo lahat! Exercise boogie! Mga lolo, mga lula, mga payat, mga taba, mga malalaking tiyan. Sumunod kayo sa akin, mga bata! Exercise tayo lahat! 1, 2, 3, 4, Tarzan ay lumundag. 5, 6, 7, 8, Cheetah ay lumukso. Si Asyong at Saya ay lumangoy sa dagat kasama ni Charlie, Balakubak sa Maruhas Boulevard hanggang Baklaran. Mga bata't matatanday nagsisitakbuhan, sila'y masasayang nagjajagingan at patambling-tambling pa kung minsan. Masasaya pa rin sila kahit na humihingal. Nag-exercise lahat mga matataba doon sa may luneta ating makikita. Kahit ang may pilay o may pizza, kasama rin doon pati ang may hika. Silang lahat panay nag-exercise na masisigla. Doon sa aming bukid, ang lula at lolo, madaling araw ay nakikinig na ng radyo. Sila'y nag-exercise ng alas 5, daladalang transistor pag nag-araro. Pati ang hakbang ng kanyang kalabaw ay tumetiempo. Pati ang mga fishermen pag naging isda, may daladalang transistor sa kanila. Haurasin kawurok, kagupong pagduda ug mga pamakian, may paghisumpay pagtratarhin mga isyu nga nakakapayong nga naton susidad. Inagarantiya ang klaro, waray kulam, waray sobra nga mga impormasyon o kasayuran. Agod ang tinuod nga batonhan mga panitabo, mga hurub-hurub ang tawo, in mabatonhin eksakto. Andama ang iyo mga radyo o itutok ka 88.9 BJFM para hinarampang o himangraw nga binugasay, pinaagihan. Tindog pamuhay-puhay. Tindog ngan pamuhay-puhay. Iyo mababati kada alas 7 nga alas 8 aga, Lunes nga Biyernes nga adlaw, 88.9 BJFM. Kaupudhi, wins, piliin mo ang abdi. Tindog pamuhay-puhay. Ang iyo kabakyang ug bantay. Alas 7 na, oras na para hantindog ng pamuhay-puhay. Titindog ng pamuhay-puhay. Iyod na kaupod ang iyo sangkay hakahanginan. Sangkay Wins Pelicano Abrio. Wins Pelicano Abrio. Titindog ng pamuhay-puhay. Alright, 13 minutos ito ng kalabay. Ito na alas 7. Medyo orhi kita yan na mga suki. Ay orhi man liwat ng kamayda kuryente. Di ba? Magpuon kita ng gabi waray kuryente. At saka okay na lang malamrag ako masiwak ang bulan. Tumambay-tambay lang na yan ibahagawas habang nagpapahangin kay mapasok kuno sa sakop. Buhay na mga sanggayan na Miyerkules kita yan ang adlaw. Kinakulawan na kalendaryo kadaan pa. 28 sangkay Joel. Miyerkules kita ang adlaw, pizza 28 itong bulan. Tuig 2021. Kumusta ka mga sangkayan mga paingaga? Naglabis na ito na itong mga suki nga nagbibiyahe na. Mama driver, hinay-hinay sa pagmamaniho. Eyes on the road. At alam nyo na ang kasunod.
Kumusta ito na itong mga suki dito tag sa mga panimala yun na? Ano ito na itong baga kabisihan yan ang aga? Yan, ito na itong mga siring pa LGUs, ano, dinihagin sa sakupan habugos nga sor nga parte itong sinarangan Samar. And maging hakabugusan itong probinsya. Bintuhan Norte, Dinia South, Maupay nga aga hayong atanan. Ngayon of course, ito na itong liwat mga suki nga nakatutok aton Facebook Live. Then aton viewers 26 pag-aabrita pala. And may da kita 26 24 nagiti kaubos. Simpat tuan na pud. And tulong nga comment si Padulio Floriza May Chan. Maupay nga morning. Good morning, ada ha Sapaw. Ada ka na Aryan. And kan Mamfi, dida ha si Dio tuloy. Ada ha ano, ada ha PG Ugiwan. Oo, maupay nga morning dida. Ambot ko mga program yung Mamfi unina. Nag-confirm ba? Di ba Wednesday ay program siya? At ibig pakisabi yung ano, yung alarms na. May pinapasabi ako hay. Hi morning, Maki! Sering ni Blow sa Fire, watching live from Angeles, Pampanga. Shout out itong family ko dyan. Lahat, ayan. Lahat ng family niya. Kumusta mga pang morning? Ada ito na opisina ni Governor Bain Everdoni, Provincial Governor's Office. Dida Kapitulyo, mga pang morning, dida yung atanan. Ada ka na surprise, magandang umaga. Yan tanan-tanan nga, kumusta ka mo? Labi na hi Richard, ay nga hi Alan, Zach. Ay Wado, hello, magandang morning. Oo. At sa lahat-lahat po ng mga suki natin dina ano, labi na nga liwat Provincial Legal Office kay Attorney PJ, magandang umaga. And kay Sir Siloy, kay Sir James, sa lahat-lahat ng mga suki natin dyan. Treasurers gihapon, hi kay Sir Anthony at kay Ma'am Chu. Oo, magandang morning. And syempre, Sir Livy, magandang umaga sa inyo dyan. Itong mga board members, maupay nga morning. Arog labis na nga dito namon na natikabaskog lang nga board member, Manu Jimmy, sumegente. Manu Jimmy, maupay nga morning, boim! And nga dagihapon ito ni mo natikahusay nga natikabaskog nga girlfriend mo noon, Manu Jimmy, pero asawa mo na ngayon, si Mana Flora. Hello, Mayor, magandang umaga. And labi na dito Mayor's Office gihapon na Jean Mac, maupay nga morning. At sa lahat ng mga mayors natin dito sa ZOR at buong Eastern Samar na rin, maupay nga morning. At syempre, madagihapon ito na opisina ni Vice Governor Maricar Sison, ano? Ay, napaabat kita yan kay masulod na naman kita nga dat opisina ni Vice. Basta sumulod ko na Wins nga dita opisina, baga maaram gud ako may gudhin ipapaypermahan. Kayo daw gintawon na Vice Gov, may da mga nandadaraon naton. Ini nga mga estudyante, ini nga mga estudyante nga nag-thesis. Na-ask herahin bolig para hiton ira thesis. So, yun, ginawa natin ang paraan kung hain hirap pwede nga programa ni Governor makakuha himbolig. So, nakausap natin sila din habulig na gihapon itong PSWD o Vice Gov, ha? And then, kay Ma'am Paligutan. And then, himuan natin himpaagi nga makabulig kita hinin mga estudyante, ha?
Oo, basta di hira, kasi sabi ni Ma'am Anadel, basta waray hira makatagamtamhan BPA sugahito. Oo, pwede hira educational assistance makaka-avail hira. So may kita sisiyam nga kabataan nga nagtitesis. And then binubuligan naton Vice Gov. Actually oopdan ko nga ni hira siyang pagsaring ko mo yan nga maagi ako dati mo opisina. Siguro by Friday, tingnan natin kasi may mga papers pa silang inaasikaso from their PSWD. Ay MS pala, hindi PS. MSWD. So kung kailan matatapos yung makukumpleto nira, ito nira mga papilis, papasukin namin yung opisina mo, Vice Governor Maricar. Papasok kami dyan, marami kang pepermahan, ha? Ako na mismo yung tutulong sa kanila. Nakakaawa naman, ha? Kasi hirap sila eh. So, we'll try to do our best. Yun din naman ang gusto ni Governor Bin. Na kung maaari, lahat ng lalapit sa inyo, gawin nyo makakaya nyo tulungan kung saan sila pwede maka-avail na programa. So, tulungan natin sila sa abot ng ating makakaya. Ha? Sana lang maging smooth ang lakaran ng kanilang papers. 4 lang yung requirements eh. Oo. So, nakumpleto na nila yung 3, 1 na lang yung dapat nilang i-comply. So, pag na-approve yan, samahan ko sila mamaya sa last na papers nila. Puntahan namin doon. Pag nakuha namin, pag nabigyan hira, siguro by tomorrow, after my program, or baka hindi ako makapag-program. Anyway, magla-live na lang kami papunta doon. Para naka-program na rin kami. Ha? So, ganon tayo. Pagdating sa pagtulong. Sa abot lang po ng ating makakaya. Kung hindi naman ay sasabihin natin hindi ko kaya yan, hindi natin kaya yan. Pero pwedeng gawa ng paraan. Tingnan natin kung anong paraan ang pwede natin maihatag haera. Ha? Pero ini pagkaya na, ini nga ato niya nabubuligan ng mga estudyante. Kumbaga porsyento ada hera 85% na. So, 15% na lahat itong era gina-comply ay makukumpleto na ang lahat. Papunta kami doon sa opisina ng PSWDO. Ha? Mama Paligutan, hello, magandang morning sa iyo. Makakaarangasa kami din dahil itong imo opisina. Siguro pag nakumpleto namin ito. Ha? At yung mga opisina ng mga board members, papasukin ko din yun. Ako lang mag-isa. Don't you worry, guys. Don't you worry. Ako lang ang papasok, hindi kasama ang mga bata. Bawal naman, di ba? Kasi may mga may nakaano lang sa labas eh. Ako nga, minsan hindi ako pinapapasok. So, nagpapakilala na lang ako, ganito. Kaya, may tiwala naman sila sa akin. Pwede ba? Pwede pala. Pwede pala makapasok sila. O baka gusto lang naman nila mag-picture doon sa opisina ninyo, di ba? Sabihin nila, yes, nandito kami sa opisina ni board member Jimmy T. Nandito kami sa opisina ni board member Crystal Yadaw. Nandito kami sa opisina ni Vice Governor Maricar Sison. Yung ganon ba? Pag picture-picture man lang sila doon habang humihingi ng tulong. Di ba? Ganon. O bawat board members kasama na dyan si Governor, opisina ni Governor, opisina ni Vice Governor. Papasukin natin yan mga kaibigan. At may papipirmahan tayo mga papers para mapagbigyan o mabigyan ng tulong itong mga estudyanteng nagte-thesis. Hirap sila eh, magpapabookbind pa sila. Alam nyo yung kwinintahan ako kagulup. Sabi nila, kuya kasi ito ganito, siya nitong gagastuhon kasi ganito. Di ba? Nakakaawa. So, kaya sabi ko nga, we'll try our best para matulungan sila. Ha? So, ngayon pa lang, Vice, pinapaalala ko na sa'yo, Vice. Papasok kami dyan sa opisina mo.
Sa mga board members natin, iisa-isahin namin kayo. Iisa-isahin namin kayo para pumirma, magbigay ng tulong. Hihingi lang naman po kami ng tulong eh. Hindi naman po gulo ang hanap namin. Balita, mapayang morning ngayong ito na oras natin, 24 minutos makalabay, ito na alas 7. O sige, anay, ha? Pagtsatsalanay ka mo, or ano ba't mo pa? Sandali, maghanap tayo ng ano. Ano ba ito sang kay Joel? Botchiki. Mga ano naman, sandali, hanap tayo ng ano, yung medyo masayaw-sayaw, sering pa. Smiling. Hanapin natin yung smiling. Ha? Sandali lang mga kaibigan. Smiling. Mga kasi naman mga waray-waray lang iton makaka-relate ng mga songs. Oo, paborito ng mga waray nga nahihidlawan hiton kadaman kay waray ng mga bispiras talagsa na la. Ewan ko daw ngayon kung pwede na daw. Pwede man siguro bispiras ano, social distancing mat aminodo di mat nagbabalse. Di ba? Di rin nagbabalse ito na social distancing kaya yan. Ganda kayang pagmasdan mga aminodo, kuratsa, di ba? Wag lang balse. Walang social distancing sa may chancing logod, walang distancing. Chancing lang mayroon ng itong baralse. Hello Lokreng. Ikaw Lokreng, saring ko hayamo ako itong pakyawangan to burunggan. Masaheros ba ako? Watching from US? Ano yan? Saang US yan? Umasan Isidro. Hello kay Sir Casiano Pedro Flores. Magandang umaga sa iyo, sir. Happy birthday daw to my nephew Winston Ray Flores Potato. Tama ba? Many happy returns of the day. God bless you always, Sir Cas Flores. Ngayon, good morning Kuya Wens, pagrit laak bugto ngahi Jasper Gregorio and happy third birthday yan from Oxemer Pruel. And Zaylu Gahoy Aboda, sabi niya good morning Kuya Wens, ingat palagi and God bless. Thank you naman po, maraming salamat. Alright, check your time guys. We've got 27 minutes past the hour of 7 in the morning. Ito, smiling para sa mga waray-waray nating kababayan. Iday may inaabat, ining kasing-kasing ko, kung mga tiunay kanlos ay para haino. Ikaw laan tilingan, hingyap, hininduhan ko,
imo dayo yananan panahon nga matutuman ang nga tanan dadaton ko ikaw nga ngadto simbahan. Adios na haiyo akong mga kasangkayan, mga kabutuhan pag anak ngan kapaturan. Ako'y masulod na ngadtuhin pag-asawahan, kay karoy ako nga isurinder ang natanan. Ismailing maupay nga karantahon kamakaruruyag lang pamatiun ini ang usuhaton mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Ismailing maupay nga karantahon kamakaruruyag lang pamatiun ini ang usuhaton mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Ini ang usuhaton mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Alright, 32 minutos na ito nakalabay. Ito na lang siya, Smiling. Ako pa yan at lyrics, ano? Partihiton pag-asawa. Ikaw laan bilingan hingyak hininduhan ko kung Ikaw pag dinagmiton ko ng pag-asawa, ha? masal kita Ay, dere ito para hiton loto. Pag napasok, pwede mo iluwa. Hingiyak singkasing sarit lakan dananay Ay, paano man kuno kuya Vince kay nagmamahal? an iradis Wala na, huwag kang magpapaniwala dyan sa mga pagmamahal na yan. manunto Talagang mga bilihin na lang ngayon ang nagmamahal. nahadlok ako pagsarit higin Ay, naka. anak kay Mahal pagandla ko na tinagtitikang. magminta kumabagdak Uyabs pa lang nga ni. Kumaon ka na. imo pagpakasal at Kumusta ni mo katurog? landing ako Hello, good morning. Asawa na nga ni, nalusad na la. Di nga ni namamakiana, di nga nangangahinaan, no? ang bungod nga Tapos, may pahiton niya, may patpahirit na ano eh. Direk makaon pag direk kita nagdudungan. Dali, wag, mga uyabs pala. Ultong talay ka. Asawa na nga ni. Pagsisaring araw, tara mga ngaong kita. Ada kay kaon gad, balik komandar at kardero. Hello kay Ate Apple, Dais Bandilya. Magandang umaga kay Mana Flora gihapon. Ngayon kay Kuya Rigger. Sino sa Rigger? Baka Roger to, Ate Apple. Si Kuya Roger. Oo, common sense nala ko no Kuya Win. Sayawin na lang maupay ang kaburuton. ang imkag anak kasiring Ay, nako. ako ira na Kuya Wins, pwede magpabulig. Karuyag ko gad makaasawa. mag-asawa waray mo maribad kay Buligi gad ako pagbilinghin lalaki nga sakto. Sakto. So, small size ini, sakto eh. mga disyo Mangkun mismo, medyo taas. Iwan ko sa inyo. kalha ako igin ang Shout out po kan ano to, Seriaco Boneta nga aadto ha Bugho. Salamat han pagbasa from Christian Ranao. smiling Hi kay Ate Libby, good morning. Maaring asa naliwat ikaw. tama karuro Ay, amula ko ito. Kung nakakaaringasa ako dida, reklamo na lang ako dito yung barangay, nagbubulahaw aga-aga pa, public disturbance. diri na magbabag Ay, nako. Ate Libby, kumusta si Leo Jod? Leo Jod, magpa-snack ka naman. ining kasing ko kung mga tiunay kanlos ay Good morning po na naman. Sir Wens po, aadi na naman po ako. kung maruruyag ka mapakasal kita lang Nag-private message, waray po talaga ako pakakapag-comment im live Facebook.
Kaya nag-private nala ako. Sir, pa shout out nala po ako nga diha barangay Borak nga nagbe-birthday na. Nga di kan Ate Ani Kiza. Happy birthday po haim ati. Ingat permingan. Ready nala nga da itong tuba. Ayan. Him mga kag-anak From Maria Omlang, Pagayanan. Ako Aga-aga pa manininga panuba. nga anak Nanananggot, sarangguton pala nga niya dati na mapagpaplanong paginma. Buraghak daw ito. Malagding Mabusag pa ito, waray pa ito barok. Kay mahupay man ang tuyo mo. Morning Kuya Wens, greet ko la Amara Camille nga nagbibiyahe. Keep safe and happy trip. Imo Yan, Camille, happy trip po. Ganon din sa sa driver mo. Oo, ingat kayo. Kuya, pa shout out po sa mga ayaw ka mo paggagamit lagihin mga wordings nga baga dire kaya kay kung mga joke lang po yan. Oo, hindi pwede sa ere yung mga jokes ng mga ganyan, ha? ay nung kanta istorya nga batong-bato. Salamat laida Sabi ni Lokring din City of Burungan po yan. Dinaha may Long Bridge. Isa ng magarang pamasyadahan. Uhaira nga ako mga ngasawa waray mo maribad kay karuyag ngay anira. Ano naman yan na itong imo mga desisyon. Sigurado ka na ba in pagpakasal ha ako? Iginandam mo na ang imo magkadugari mo. Ang pag-asawahan dirila masay. Good morning, Kuya Wens, and to all the listeners out there, especially nga diya Kasilian. Thanks and God bless. Keep safe from Christy. Si Christy, dati ko pang suki ito Nabagyo na. Nasira na yung station namin. Ito, bumalik na naman. Ito pa rin siya kay Kuya Wens nakasubaybay. Thank you, Christy. Sana pamarisan ka. Kasalhain mo dayo yanatan panahon nga matutuman ang natanan dadaton ko ikaw na ngadtuhasing mahan. Adyos na haiyo akong mga kasangkayan, mga kabutuan ag anak ngan kapaturan. Ako'y masulod na ngatuhin pag-asawahan, kay karuyag ko nga isurinder ang natanan. Ismailing maupay na karantahon kamakaruruyag lang pamatiun ini ang usuhat kon mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Ismailing maupay na karantahon kamakaruruyag lang pamatiun ini ang usuhat kon mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Ini ang usuhat kon mga waray nung kanta istorya nga batong-bato. Kanta istorya nga batong-bato. Adi nangangarong bulig ko no kakalap dito ha PSWD. Waray ko no kapirmahe kay yes kay waray di dahi mampaligutan Kasing ko Pero ang alam ko may iba nga pwede makayata authorized. O kasi nakadto ha region hiyo mampaligutan may dahera consultative meeting yesterday. Kasama nga si Ma'am Ana Del kung hindi ako nagkakamali. Sila ni Ma'am Ana Del wala sa opisina si Ma'am Josefina Kakulop. Sure ako doon kasi dumaan yun sa amin sa bahay.
So may consultative meeting siya kahapon sa region, kaya yun nga pag taga-AX yata, ganun, parang. mga kag So try nyong PM kita mamaya. Oo, tawagan ko lang po si Ma'am Josefina kung andyan sa ngayon, kung wala siyang lakad. Kasi iton aton head ha PSWD o nanihirayo kasi inhiya nakadto inhiya iton mga bungto-bungto pag ariglar iton mga kalungganay nga dapat maihatag. Hiya mismo po, hands on po, hiya mismo iton lakad. Iton mga papers or ano man yung mga dapat ariglaron, mga kuruhaon, panahahatag it mga communication, para ano nga mga programa, personal po niya iton nga hinahatag o han kinukuha. So kung may ada ka mo tuyo nga ang iyo kailangan talaga ay si Ma'am Josefina, PM nyo muna ako lang naman siguro yung pinakamalapit nyong malapitan na pwede makontak direkta Ma'am Josefina. PM nyo lang po muna ako kasi tatawagan natin kung available hiya ito na ada hiya ito nga adlaw para diri ka mo naguguol pa, di ba? Pero ang pagkakaalam ko may ada herakuan, may dahiya authorized ang pwede makapirma. I don't know kung hanggang ngayon may da pa. Kasi dati ganun yon. So ngayon baka wala na. Try natin mag-ask. So yan na ang gagawin mo. Antayin mo yung yung message sa'yo kung andyan ba siya today. O kung wala. Kasi kung andon, i-message kita nga, pwede ka pumakadto yan na, ay adahiya. Titimbre ko kumbaga itong imo ngaran, kuhikuan, sugahin niya, adahiya, ganito. Para pagdating mo doon, andon siya, hindi masasayang yung oras natin. Anyway, kasama itong hiton aton baga pangarong bulig nga magasakripisyo kita hingguti ay. Pero para sure ito niyo lakad kung hino ito niyo tuyo ngadto ito ng opisina masaring kamo kuya wins ada daw layan na kuan higanito higanyan ganito pulano ay para tawagan ko then i-reply ko kamo nga waray dida para diri kamo maguguol ba. Ang sa atin lang ginasing-kasing lang pakabulig kayo para at least diri kamo nagsasayang hing kwarta pamasahe balikan kasi nga nanghihingi tayo ng tulong hirap tayo di ba. So mapapagasto kita, oray nga hindi toyo. Kaya nga may mga tayo, may mga coordinators tayo. Sa mga coordinators din namin po, pwede naman po kayo magtanong. Oo, pwede ka mo magpakiana, makadtukunta kami hakuan, kaya siyang may nagtuyo kan ganito. Ada daw lahiya nga opisina, ada daw lahiya na. Diba? Ganon. Para medyo maibsan ng konti, kasi sayang yung efforts ninyo, magbibiyahe ka mo, mamamasahe ka mo, balikan, tapos wala naman pala yung taong kailangan nyo, di ba? Pero kung wala naman, tapos may ada niya pwede nga ganito, sabihin ko sa inyo na, sige, pakadtula, warahiya nila, pero aadahikuan, maatubang hay mo. Ganon ba? Or baka pwede naman magtanong-tanong kayo pag andun na kayo para di sayang. Waray ba hini, pwedeng makaistorya ng partihin labot lang ang ganito, ganyan. Kung makakaistorya lang. Pero kung pirmahan or anong mga gusto nyo talaga, yung taong gusto nyo makausap, yun lang. So, kailangan nyo magtanong-tanong muna. Para diri ka mo nasasayang ito niyo biyahe, nasasayang ito niyo efforts, pakadto. Kailangan din maging wise tayo. Kailangan lahat ng mga moves natin ay nakaplano. Kasi kung waray kita plano, waray koordinasyon ito natin mga movement, baga nakadanay para baga kita dagmit nga waray bitbit. Napakadto kita alanganin. ikaw la ang biling na Baga-baga kita nasulong hinaraway nga diri kita equipped. Ba? uyag ka Ganun yun, ganun. Kailangan pero parehas naman itong pag-comply hini nga mga papers. Halimbawa, maaro ka mo yung bulig kung ano nga klaseng bulig. Mayroon kita mga requirements. Before you go, before ka mo magbiyahe, kailangan yung mga papers nyo, ipakita nyo sa mga coordinators namin dyan. Sir, ma'am, ito na ba? Kompleto ba yung papers ko? Kasi para pag-abot nga to, diri inyong feeling na pinabalik-balik ka mo. Hindi yung feeling na minsan, iba, siguro gutom ang butla, naiintindihan natin yan. Nga
nakadanay siguro baga feeling nira ano ba ini nagpipinahangad-hangad man ini, di ba? May da kita mga sugad itong danay nga mga panyakan, which is mali naman, di ba? Kasi humihingi nga tayo ng tulong. So ang gagawin niyo, halimbawa hingi kayo ng tulong, lapit kayo sa mga coordinators natin, kung sino dyan, kung hain ka mga bongto. As I've said yesterday, ada si Mercedes, Salcido, Hagiwan, ada Pangyawfe. May opisina mismo itong PGO, Sangay, ada di Pangyawfe. Didi naman ang Mercedes, Salcido, may mga coordinators kita, ada Francis Aldaya, Sir Charles Umlang, konsehal, pwede niyo lapitan yan. And din niya Salcido. Mercedes ada Aldaya, pero din na Salcido pwede gyapon Francis gyapon. Oo, kay Duduhart iya kinakaptan sa Salcido Mercedes. Kinapundan, ada Marilor, Cabos. Pwede gihapon Monsor, or Bus Bobby, Bobby Abubo. Oo, pwede gihapon. Di na Salcido, pwede gihapon kay Bus Bobby. Oo, damo ito niyo mga, kumbaga, options or choices kung hinot iyo daraonon. Pwede gihapon na akon. Or pwede gihapon kang Pangyawfe kasi kami ito niyo madalas na babati kahanginan, pwede niyo maaruan himbulig. So, yun yung gagawin niyo para diri kita nasasakripisyo, dari nasasayang ito naton panahon pamasahe. Siyempre, mamasahe ka, mag-i-efforts ka, lahat ika-cancel mo itong mga buruhaton habalay kay makadto ka sugad tapos wala lang pala, di ba? Oo. So ganon. MacArthur naman, dahil board member T, Mayora, pwede niyo itong darao noon. Or hakon, pwede kang hakon pag dating sa MacArthur, mga taga MacArthur. O may kailangan kayo. Tingnan natin kung ano itong bulig na pwede hayo, i-aplika, kung diin ka mga programa ni Governor, pwede matagan himbulig. Yun yung gagawin. Di ba? Tapos, kailangan kompleto yung papel. Before kita umarangkada, biyahe, kailangan kompleto yung papel. Kasi para pag abot nga to, planchado itong tanan. Pero kay alanganin, makadto kita, magpapakian na ka pala. Ma'am, ano itong requirements? Ma'am, kinanhigadla ako, ay magpapakian na ako ng requirements. Diyos ko po, nagsayang ka ng oras. Di ba? May mga coordinators tayo, pwede ka dun magtanong. Di ba? Mamasahe ka pa, mapakiana ka pala, mamasahe ka balikan. Takay ito niyo mga requirements, di mataad to dito, animan, kikinahanglan nun. Sugad MSWD o Certificate of Indigency sa barangay. Siyempre, ada kayo yung barangay, magtitigang kita ito dida. Step by step. So, yun, ha? Kailangan before mag-move, kailangan pag-isipan muna natin, pagplanuhan ng maayos. Para walang nasasayang na panahon, oras, efforts, pera, tuloy-tuloy ang paghingi ng tulong. Hindi naman gaano karami yung mga requirements. Usually, pabalik-balik na lang halos lahat ng mga bulig nga aton ginkikinahanglan. Halos usa lang ang requirements, may man malain hito dida usaduha. Ada permi ito nga Certificate of Indigency, ada permi ito na kanan MSWD, lahat haros iisa lang May pagkakaiba lang kasi depende itong programa, kaya kailangan ma-secure muna natin yan, ha? Ganun lang, ganun. Simple as that, siring pa, ha? Hello kay Joe Biasong Abrogar Mingin, magandang umaga sa'yo. Keep safe daw and God bless. Play naman po ng Dangaw-Dangaw. Try natin. Hanapin natin yung Dangaw-Dangaw. Salamat laiday kay naruyag ang imtag anak. Kasiring buhat tunga ako ira na malatak. Pagsarit kuha ira nga ako mga ngasawa. Waray bumaribad kay karuyag ngayon. Sigurado ka
Ay, sabi kay Box Gloria, hello, magandang umaga. Shout out kan Luis Duran nga nag-ruruta Tanglad. Asa rin ka nagsusudoy Luis Duran Tanglad. Awe, nagsusudoy ka daw Tanglad. Sa rin ni Joan Gloria. Akong mga Ang atong classmate ni Joan Gloria, kasi dalawa yung Joan Gloria sa kanila. anak nga Opay nga aga, tanan, stay safe, mga igkasi estihanon, lolo, herot permi, malalakat, ay, bravo, salamat, tinda. Ay, permi kita na nag-herot, or labis na nga idaran na. O, damo itong mga bawal. ruyag lang. Salit, bisan itong pagkakao na gawas pinili. Oo, sa kabasa kay day indang bagonas. Ay bisan lain ni sugad nga imo lolo. Maga ilob ba ni partihin lalakat. Na ilob pa nga ni 100 meter das basta inagol la. Sa ipabahin baga mga 50 meters lang nga dalaga na eh. Bata, dere ini may hahangol. Dere pa ini nahingasal. Dere hindi hingalhin mga 50 meter ng 100 meter la. Ilog pa ini nga mga lawas day. Pero damo nga salamat. Ito ni mo ha, kung baga pag-aalala. Mga pag-aalala. Ano't nakakatawa nila siyang kay Wensit nga mga pag-aalala. Sa bagay, ikaw wala kang inaalala. Wala naman ding nag-aalala sa'yo. Aray ko. Nauna mo lang ito, lolo. Alam mo na, ay, kay Nele Barola, kumusta na itong didatam si Nele? Naunat-unat pa itpako hiton. May loob pa iton hitlino paray, nga tuha inuulanguhan. Ay, bang, hindi rin na iton papagparo-practice at pag-unat-unat ito na iya pa ko. Pikoy! Ano na, kumusta ka na? Unat-unat ito ni mo pa ko, pade. Kaya diinin bagan nati ka lahing na itong kalibutan. So, porsit aton baga pagtikalagas. Watching from somewhere ko no out there. Saring na natin nila. Ayan yung mga taong walang magawa sa buhay. Alright, dangaw-dangaw. Nga naruruyag ka sa ako pag-aanhon ka man kay may asawa ka naman man dun bago dun mo ang naglabay ng mga panahon burog ang akatisan kay ikaw di man maaramdaman ko nga naruruyag ka sa ako pag-aanhon ka man kay may asawa ka naman warang pagalit dun pagdudugtog ang naglabay ng mga panahon urog ang akatisan kay ikaw higit manon saling niya na ayaw ako ang pagbasulan kay tinalikan mo naghanap ang sinipa siring ko pa kanina sana ko inaruruyag pa waray mo aklinian basta
supong Gan surus at maka Ikaw sa may pusot Suklalan na lawa Ngan harapi habang Di na mag-isot Di na mag-isot Magtatawa na lang Di ka mata sa may pusot Nangawati baw-baw Kung may kamadamdam Ayaw maghimalang Dahil maot na ito niya na Ang akalipayan Labi kong imhadkan Ang punong salpaa Na dugang pagtawa Alright, ayan, dangaw. Adi lolo, mabulig ko na mo hiton 100 meter das. As in, hanikan ikikita ka, ara ini magpagtanom-tanom na humay. 100 meter das itakon, ayat, dalaga na, hindi, pagtanom bunay, isang kawers. Anong pagtanom bunay? Yung tatanong bunay. Ay, sorry. Pagtanom humay ba? Dari bunay na, alin agad lahat to. Yan na Ay, pati Jana. Ay, ni Johnny Posong. Johnny Odon. Dida crossing. Kumusta dida? Ay, baga mailub-ilub ba yan ang mga lawas. Siring la kung ano kita nga oras magdadadlagan. Kay pagsiring mo nga dadlagan yan eh. Dadlagan na ngayon. Bahita, maupay nga oras nga na damo nga salamat. Ito niyo pagpamati dida TFK Crossing. Kana pati dyan eh, o doon. Maupay nga agay mo. Mabulig ko niya 100 meter dash. Kaambisyoso hit mo huna sangkay. Huna mo na lang ito. Ay, madipas, ungod na ilupay ni pati dyan eh, 100 meter dash. Pangin baga kutob na lang din at portahan niyo. Kay Ay, kumusta luwat nga dakan na padisiper? Ay, may comparison ka, Wens. Ani, hino ito na? Jiper nga Miranda? Ay, siya siguro, Ed. Ikaw ni Botoy. Na nuyab na Erlinda. Anong Erlinda? Erlinda labotap. Chismoso ka ngayon. Nanihibabarog. Ay, kaya waray ka man ibang binantayan siyang kay Wens, lagas naman ako. Pipinanchismoso na laki tahin. Ay, kamusta nga da, kanikleo, enjoy. Ayaw naman babalabag din dahil itong auto, ha? Oo, paparahaya. Ayaw bubot nga, kay delikado, enjoy, ha? Dari ka pa insured. Inabot nga ngayon. Nakadanay na balabag nga bata, napaturapak la. Ay, kamusta nga dakan, boy? Di na nga sana na iyo, TFK. Ay, Bobs, mapangagay mo. Kondisyon na ba ito na mo, Revo? Ay, kondisyon na ito. Kaya di nga ni umilob, ipadidyan hit dalaga, di sasakay tahit Revo. Uyahas Mula sa supong Gan surus at maka Ikaw sa may pusot Suklangan ng lawa Yan harapi-habang Di na mag-isot Di na mag-isot Magtatawa na lang Kung ginistan ka sa iyong asawa Ayaw lang sila Uyahas sa katri Mauna sa supong Yan surus at maka Ikaw sa may pusot Suklangan ng lawa Yan harapi-habang Di na Good morning, Kuya Wens. Nagpapakianagadla po ako. ikaw Bulig man ako han BPA an akon usa nakakuha man na hi ako waray ako apilhan lista ano iton akong pwede buhaton ha ay maot na bulig ka han BPA ano tong karasignon galit nakakobra ka na dati or ano nakapag apply ka han na nagpirma ka in form han BPA ganon
Diin ka nga bunto, palihog iti mo bunto kay para kung makipag coordinate kita hiton iyo coordinators di dahiton bunto, ha? Mga PM ako, diin ka nga bunto, hino naghatag hay mo ang form kay ifa-follow up naton. Di ba? Para waray mabibilin nga bulig. Waray basta ka ngayon kompleto itong requirements, why not? Importante, mabubuligan ta. Yon, para kukulawan haton kung ano itong maga naging mga problema na iyo bulig. Tapos, ano ini? Kung kay ano nga, waray kahay apil hapag kaya na, hanya na, or ano ba? Saring mo dito, nahibulig ka or yes, ano mo kaupod, ano mo kausa, nakakuha na. So, ikaw ang nawara halista. So, ito nga mga punto dida, ito na aton pangingina noon. Kung kaya nung nawara ka halista or bangin na adi ka itong sunod nga batch, ganon, kung nahingay na niya mong aran. Kung nag-fill up ka ng form, nakapagpasa ka. Yun ang gagawin natin. So paki PM otro, den ka nga bungto nagsasakop pitimba ka nga bungto ting nagsasakop pa mo, den ka. Kung nagkukulaw kaya na dito aton live. Ay kung namamati kaluwa ta radyo, palihog PM ako, ha? Kung diin ka nga bungto, taga diin ka. Kay para ma-follow up naton, makipag sumpayan kita hiton coordinator dito niyo bungto, and then para ma-follow up naton, hain dapit mo papel, natabuhan mo papel, kaya nung wara ka na dida mahibulig. Tapos pag payout wara kay bulig, pero mo usang kadungan mo nahibulig. So kulawan nato dito. Kuyahin itong coordinator Porlos, si Ma'am Lina yata. Lina, tama ba? Ate Anadel, nanonood ka po ba? Yung Porlos, yung coordinator natin, si Ma'am Lina ba? Tama ba ako? Parang yun Ate Indang, parang si Ma'am Lina yata. Na lang. Mamaya, PM natin si Ate Anadel. Sino yung coordinator natin si Porlos? Or pwede liwat Ate Indang, ano ba't kailangan mo para i-send ko didihit amon JC. And then kung hino itong coordinator hiti Porlos, mababasa iton nga imo kinahanglan or bowling nga ginaaro. Halimbawa, di niyo kilala itong lawaan, balanghiga he Porlos. Ako iton iyo PM kay iton nga iyo pinangangaro nga bulig ifo-forward ko ngadto amon GC, may kami GC kasi may namon group chat hit kanan mga coordinators, ifo-forward ko yan doon. So kun hino iton here it makuha iton, here it mabaton dito. Simple lang yon, ganun ang ginagawa namin para madagmit smooth iton amon trabaho, makabulig kami hindi madagmit. Dire na kami magbipinanturutudlok nga direct na kilala hit iyo coordinator pakadto ka mo sugay ni. Pwede bisan hinuha amon daraonon niyo, bisan dire akon bungto nga kapot, bisan iba kay ifo-forward ko na la iton didayton amon GC. May kami GC hiton. So pag forward ko didayton GC, kun hinot coordinator nga nakapot hiton nga imo area, kun diin ka nga lugar, hiya at masaring akon ini, sige kakadtuon ta panginginanoon ta. Ganun po kami mga coordinators. Dada ito dida. Bulig ako ito ni RGC at mga coordinators. May mga kung itong mga mayores man daman, may ada mga head of offices itong na province, kinahanglan niyo may ada yung mga PM niya lang liyo gihapon ako kay may gihapon kami itong mga contacts. May mga GC liwat kami ito, may mga contacts gap kami nga. Ma'am, sir, ganito, tingnan niyo, basahin niyo to diyan sa lugar na ganito. Kaya madali. Okay? Gets Ate Indang?
Okay, good morning ada kan Alicia Abindanyo. Dida hain ka ba Alicia? Rizal area ini Muzon ka ba? Kainta ka ba? Ang Rizal, Kainta, Santa Lucia. O baka naman Santa Fe. Carlicia Abindanyo, magandang umaga sa'yo. At kay Kuya Lito, si Kuya Lito, napakasakit, Kuya Lito. Hindi na Kuya Ede. Balita Kuya Lito, mapayang morning. At sa lahat ng mga suki. Kay Jefferson, di ha outpost. Intoy, paya pagbantay nga ha. Kailangan madakop ka. Madakop ka, kundi ka makadakop yan, ikaw at madakop. Ay, nako. 15 comments, 18 shares, 103 reactions. And 33 viewers po ang natitira natin. Wala na po tayong oras. Okay lang kita maglagpas. Alas 7 na katila. Medyo delayed tayo dahil delayed din naman yung kuryente. Akala ko nga hindi Akala ko nga na dere magkakakuryente. Pero thank you Isabel ko. Alam nyo, may napapansin ako. Pag nagbabrown out, ang daming reklamo. Pero pag nagbabalik kuryente, wala man lang nagsasalamat, wala man lang nagta-thank you. Ang daming post, ang daming hindi nga natin nalalaman ano ang dahilan di ba? Bakit kaya nag-brown out? Bakit tulad kagabi? Bugos nga probinsya, brown out kita. Diba? Kaya nagkakuryente tulad kanina, pasalamat naman tayo. Yan ang hirap sa ating mga Pilipino, karamihan sa atin. Tanggap lang ng tanggap, di marunong magpasalamat. Bato-bato sa langit, ang tamaan, problema nyo na yan. Just said to get back to move around. Listen to people's nakihaw. Shanghai ang finest. Hi kay Ate Marlene Guarino. Di ko po alam ante. Baka hindi kita friends sa FB. Oo, Serenia Otoy, bakit di ako makapag-comment sa live mo? Tuwing umaga, nagkukulaw ako, hiti mo live. Okay, ingat, nak. See you soon. Sige, ante. Uuwi ka naman dito. Hampangan mo ako, dili. Didikat ak program. Balita ko, ante, bang hindi rin mo ako friend? Or, baka in-unfriend mo ako. Ganun talaga Hindi essential. Ate, hindi naman ako logaw para hindi ako maging essential sa buhay mo, ante. Hindi essential. Jing said to get back to move around. Listen to people's nakihaw. Shanghai ang finest ang Siargao. Always the TV, ika-Siargao. Good morning daw kay Jefferson Miranda, sa ring ni Erlinda. Pa-PM pa si Erlinda, di na lang ipinopost dyan sa live ko. Para nababasa ng lahat. Yung mga boyfriend, girlfriends ninyo, try nyong i-public sa FB ninyo. Huwag nyong tinatago, kasi habang tinatago, maraming multo. Diba? Huwag niyong tinatago. Kasi dyan maraming napapahamak sa mga boyfriend, girlfriend na itinatago. Try niyong i-maide yan. Pag may adat nila nag-react, may nagreklamo, ito nila, nako, may nagmamay-ari niyan. Huwag niyo nang ituloy. Diba? Ganun naman yung iba mga waes sinisimplihan lang, kunyari nagmamaydi sila. Ganito. Pero yung iba niyan talaga, ini-scout lang pala. Sige nga, pag may mag-react may mag-PM huwad inihaak. Diba? Ganun. Huwag niyang tinatago yung mga boyfriend, girlfriends ninyo. Imamay din nyo. Dapat proud kayo.
Oo, na naging boyfriend mo siya, naging girlfriend mo siya, and relationship with, ganon. Oo. woman gets Baka mamaya may nagmamay-ari niyan sa labas. Sabihin, uy, woman gets anong boyfriend? Asawa ko yan. Anong girlfriend? Asawa ko yan. Oh, di, lagot ka. used to sit to know you never Hello kay Janice Yudico. Good morning din sa'yo, te. Maraming thank you. Hagi ko no, hinhidlaw nat nga mga tukar. Ada, ano man te, papasahan tayo ka, oh. Para magsinayaw ka dida. Maupay nga aga, Evelyn Abindanyo yauna. Good morning din sa'yo. At sa lahat ng mga nakikinig dyan, bisan kundi rehera mga waray-waray, at least din minsan nagtatagalog din naman ako. Kaya magkakaunawaan kami. Kahit kunti lang. Jinx and again about to move around. Kawawa naman ako, 34 viewers. Oo, 38 yung pinakamarami. Always the TV, big the shine. Mag-view naman kayo, maawa naman kayo sa akin. Bueno, rin na kita oras balita. Ading problema eh. Iya ko no problema at coordinator ni Rasuplado. O baka naman yung coordinator namin dyan, kaya tinawag mo suplado kasi hindi kayo friend. Wala po kaming coordinator na suplado. Pagkakaalam ko, ewan ko lang. Stricto meron. Ako yun. Come on everybody. Oh, kasi ako pag sinabi, hello Kuya Wens, oh, may ano ako ganito. O sige, diretso. Ano yung kailangan mo? Oo, ganun ako eh. Kasi ano, ganito. Ay, Ate Lepin, seryoso? Birthday ni Monsor? Oy, Monsor! Si Monsor Rosillo ba to? Happy birthday, Monsor, ha? Nasimple ka la sugaray. Uwi ka muna dito, Monsor. Ay, hirap naman pag kami pang pumunta dyan sa Katbalogan. Monsor, uwi ka muna rito. Alam mo na, may responsibilidad ka sa amin, Monsor. Palito, Monsor, happy birthday mo. Sana'y marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Kasama kami. At ang pamilya mo. At sanaway marami pa tayong matulungan, 'di ba, Monsor? Oo, dito kami nagkakaisa ni Monsor pagdating sa mga pagtutulong, ha? Monsor Rosillo, happy birthday po hay mo kung ikaw 'yan. Opo, sabi ni Ate Daipin. Hi Ate Daipin Montes, hello kay Ate Rosemary, kay Ate Eva, sa lahat ng mga kapamilya ni Ate Dives mula Homonhon hanggang Sulat. Happy birthday, Monsor. Ang hingyap namon, Monsor, magmalipayon. Tagan kauntahin halawig nga kinabuhi. Ganhin maupay nga isnakon. Anang adlaw imo Kaadlawan, Monsor, ang hingyap namon, marasa nga isnakon. tagan kauntahin halawig nga Tagan mo kami niyan. kinahimapay nga kabubuhay. Ulit na, Monsor, happy birthday hay mo po, ha? Bisan la, baga kablas kita yan nakawari paswildo. Ano, simbahay ta namang gadla, ha? Tanan nga mga nagsaselebrate ito yung mga kadlaw niya ng adlaw. Happy birthday po hay yung atanan. Dere lay Monsor, kaya sigurado kita may dapay mga nagsaselebrate ito niya mga kadlaw niya ng adlaw. Dere lay Monsor, labot lakan Monsor, yung atanan nga nag-birthday na, happy birthday po hay yung atanan. And bisan waray handa, bisan baga talagod ti kung may daman. Pasalamat kita itong mga garahom nga. Kapag birthday pa kita, ha? Salamat nga last na ini nga birthday yan ang atuig, ha? Yan ang atuig. Sunod na nga ako nga atuig. Siyempre, tag-uusap mo lang pag birthday tao.
So last mo nga birthday na nga tuig. Sunod naman nga ha. Oh. imo kaklawan. Ang hingap namon, ikaw magmalipayon. Excuse me po, COVID-19. Inabuhi ngan himaupa Hello kan Mananita, Tia Sibing, good morning. Rachel, adlaw oo, ayan, from Kampuyong daw. Ayan, Mananita, Tia Sibing, Rachel, good morning sa inyo dyan. From Kampuyong, with love. Ate Daipin. waso bisan kun kabusan ang kahimta Mo ito nila, bisang kun kabos, ando natin kahimtang. Bugti ay nga butang, anakon kasing-kasing. punuhin pagtuman ang tinod nga gugma waray katapusan. Ay, ang tabayanan niyo ni Ronian, ano, Pangyaw Fi Kabel, para ito na Kabakyanghan Barangay. Oo, ni Ronian, unina, alas 11 yata hanggang alauna. Good morning, Kuya Wen. Shout out naman po dito Barangay 7, Jean Mac. Happy birthday, ak anak. Clinton Cordero. Ayan. Clinton Cordero, happy birthday po, Kuya Wens. Ikaw Birthday ko rin. magtagan kaunta Thanks and more power. Stay safe, everyone. From Mama with Love, Sally of Maine, Kadayung. wason yan ang adlaw Emo kaadlawan, aningap namon, ikaw magmalipayon. tagan kauntahin Pagrit naman po ang akong mga anak na Ratisui, Mikay, ngan, ginsisinubad, hilolo, kuya at pagyakan. Salamat sa pagbasa. Ayaw ako niya pag sinubara, mga bastos na kabataan. Malalagas gihap ka mo. Di na lolo ate. Ay kunwara pag pinasubara. Malalagas ka man liwat. Napilo ko na lakat. ang tinod nga gugma waray katapusan. Good morning kan Rafi Gahoy. Oy, mo yun eh. Pinauray ni Lolo. Nino ito. Rafi Gahoy. Siya na nagtuturok doon bunot dito sa kantin niya. Turutok ng bunot. Hindi nga may darang latok. Ay, Intoy, Rafi, Intoy, kamusta? Hinaut ako nga maupay na yun natin yung pamahong-pahong. Dari ka peraw hang katorog, Intoy. Di mapipiraw kay Panagahera. Siya, kaya panggabi nga ninihira, pero may inipiraw nga bata, hit katorog. Nagkukumot lapagod, nagkukurempos, pero inihit bata nga hinahagutan. Bisan kun kabusan ang kahimtang amon laging hahatag guti ay nga butang. Kuya Kuno, good morning. Walang comment po sa live mo. Sa akin rin, di ako makapag-comment. By Laktaw Gaspi Veve. Maraming namang nagko-comment dyan, ate. Oh, may mga nababasa ko. Andyan si Ten Fabcam. Sabi niya, morning Wens. Judy Ann Coral, morning kuya. Ang daming nagko-comment po dyan. I don't know kung bakit hindi kayo nakaka-comment. Hindi ba tayo friends sa FB o paki-follow muna nyo po yung FB ko. Shout out kan Margie Cordero. Sa FB live ako nagbabasa ngayon, ate. Yan Shout out kan Margie Cordero nga nanhuhugasin mga galunan. Surudlan hinto ba? Dida Barangay 4 Jean Mac. Tangway na, kuya. Nagpapa-ads lang pala si Ate Nele.
Hello kay atin na Annalyn Bantilan Candido. Magandang morning sa iyo. Adto kuno yan na ha, inapulangan ang SICH team led by Dr. Megs Gabreno para kana na operation tuli na and consultation. Oh, yan. Oy, mga taga inapulangan humonhon ha. Oo, dahil Doc Megs Gabreno ha. Oo, hiton para hiton libre nga konsultasyon nga na operation tuli iton kabataan. Didaha inapulangan. Oo, sa rin ni Ate Daipin. Swerte talaga itong humonhon ano ngayon. Binigyan inabrehan ng Era Hospital, gintagan pa herahin duha nga doktor, di ba? Duha doktor dito, Hidok Milo nga Hidok Megs, di ba? Ate Dipes. Oh, yan na adto hera inapulangan kaupo ni Doc Migs ngayon pwede ka magpakonsulta dida ano yung mga pinangangabat. Oo. Kung naabat ka mahinggugma, ambot la kung matambal ito nera. Balitaw ha, ada hera inapulangan hera Doc Migs. Oh, lagas ko no pwede magpatori. Ti patori sangkay. Doc Megs. Karoon ko magpatore kay nagtangtang loy ako hadi nga padahon. Ang linalam ba ang dipang? Kasi dipang adto tapos ginsusumpa nga bayabas sa dahon. Tapos itinotopra. Excuse me po sa mga kumakain. Ada kay nagtangtang loy ako. Dumalagan ako pagkita ko hindi pang nga nagigil-gil. Good morning kay Christina nga nakaon daw sa ring ni Ate Dipes. Sana all nakaon. Ako gutom na. Wala na. Pinapatay ko na lang yung oras. 8:24 na. Lampas na kasi ako eh. Nagbabasa lang ako. Sabi ni Maribel, hahayla ko no. With free meds pa ha. Humunhon ha. Yan alaki ni baga Ate Dipes. I don't know kung hadi nga panahon nagawa na ini. Pero yan na nga baga aware ako about iyo dida humonhon itong isla. May nalalaman ako ng mga development. Yan ala ako baga nakasantop na pwede naman pala ngayon, di ba? Imagine pipira itong kabarangayan nga sakop itong isla ito humonhon. Kaya tamang-tama ang desisyon ni Governor Ben Ibardone. Nalagyan sila ng doktor at reopen. Reopen po kasi dati bukas yan isinara na yung hospital. So ngayon binuksan uli tapos gimbutangan ni Governor nga duha nga doktor. Imagine ha. Isla ito humonhon may duha nga doktor. Di ba? Libre pa itong medisina. Libre pa itong konsultasyon. Yan na, may mga operation tuli pa sila. Yung mga doktor mismo, itong napakadto ha barangay. Dire itong barangay it mapakadiha hospital itong humunon. Ha? Hira mismo nga mga doktor, di ba ha hospital itong humunon, napakadto itong barangay. Sugad ito niya na, ha, inapulangan, adto hira yan na. Itong para libre nga konsultasyon, nga libre nga panuri itong kabataan. See? So, talagang, kaya nga sinasabi ko Ate Dipes, maswerte talaga ang humunon sa mga panahon ngayon. Maliban pa dyan, natuloy na yung kuryente niyo, di ba? At ang nakaka-proud dyan mga kaibigan, maliban lang kay Governor Ben Ibardone, kay Congresswoman Maria Fia Abunda, ang nagsindihan iyo ilaw, Presidente ng Pilipinas, di ba? Nakaka-proud. Saludo talaga tayo sa mga inisyatibo ngayon ni Governor Ben. At sa mga tao patuloy padayon itong pagtapon ito natong mga liderato, mga leaders sa pagkayan. Thank you po sa inyo. Kaya lang ang nakadiferensya. Good morning pala kay Tuding.
nasobrahan niya. Aliw ko'y Ito ba Ate Dibs yung kasama mo nung gabi si Tuding di ako sa may hey ng pangkanda Sir Nelson? nilipit. Agad ako'y kanyang hina. Great Kuya at Coral family and Consultado family Barangay 4 Hernanes. Salamat Kuya. At ako ay kanyang niyakap. Alright mga guys, Tulit. hanggang alas 8 lang naman talaga ako. Pinatay ko lang yung oras para man iba ka na mapsunod unina pa man. Sa may kamaling at sa Oo nga, di ba? ig. Oh, yung iton isla ito numunhon di ba? Wawalo. Oo, iton isla la ito numunhon iton ha. Wawalo nga barangay iton isla ito numunhon. Magkakamayada paherahin na sea ambulance. Oo, kung di kita nagsasala, siguro by May 20 or 21, itong mga pizza, di kita sure ha. Itong mga pizza la, di kita sure kung hainit din ang mga pizza. 20 or 21, magkakamayada herahin na say ambulance. Kaya yung mga sakit nga di kaya di humunon kasi isla, kulanghin mga resources pagod. Oo, di rin madadali-dali. Ikakan dadan on mainland. Di bunto itong giwan kung pangapara takluban kung ano gamit yung tinatawag na sea ambulance. Kung di kita nagsasala Ate Dipin, bagahadi nga panahon nagkamay daliwat inihan na governor governor hadto, di ba? Kasi nag-governor muna siya tapos naging congressman hanggang ngayon balik governor dahil sa pagmamahal ng mga tao, tiwala haya. So pabalik-balik si governor na lang. Oo. So ngayon may ada na naman si ambulance. Tama ba ako Ate Dipin? Parang bumalik lang to eh. Oo. So by May 20 or 21 yata kaya add to an HICH team siguro ngadto yan suluan naman Oo, mamay ka. So sabagay kahit isla ito harani man la suluan ngayon na humunhon, di ba? Medical mission. Medical mission. Adto heraha suluan. So inapulangan ba yun kanina yung sinabi ko. Di kita kasi kabisado itong mga barangay kundida. Oo, tama. Inapulangan tapos suluan para medical mission naman ha. Yung doktor. Iba inihin si ambulance na hidugtong ko lang diretso kasi kinita ko Ate Dipes nga nag-comment. Nakita ko kasi Ate Dipes nag-comment eh. So naisingit ko agad-agad si ambulance yung pinag-uusapan natin kanina. So ngayon papunta na rin sa or baka aabangin nga ni adto na ini sila iton suluan gihapon. Ito na medical mission. Klase no. Mapapasana all na lakon at iba. Libreng medical mission. May tumawag sa atin. Sandali ha. Check ko lang kung hino nga tumang bang importantehin. Ano ha? Sandali ha. Music muna. Di rin naka-register ha akong kasi itong tumawag ha akon. 2753 itong katapusan. Pakilala ka po. Anong kailangan? Okay. Para PM po kasi di ko masasagot yung tawag kasi naka-radyo pa tayo. Ay, 20 to 21 pa ito schedule hasuluan. Akala ko yung si ambulance ang pinagdugtong mo kasi Ate Dipes. Ate Dipes, pakibura na lang yung mga comments mo kasi dapat naka-PM yan, hindi dyan. Kasi nakikita yan, nababasa yan worldwide. Yung iba na pwede naman mabasa, na lang.
Okay. So hiton May 20 to 21 pala ngadto ha suluan iton HICH team. Oo. Ngayon nasa Inapulangan sila. Klarohon tala ha. Oo, tao lang. Excited eh. Basta pangapartihing bulig, excited ako ito ng butano. Pag may tumawag sa akin sila mamapaligutan, Wens, samahan mo kami, punta kami ganito. Yes ma'am, daanan mo ako. Ganun ako. Halimbawa, Wens, may bubuligan kita, off the act. Sige, go. Daanan nyo ako. Ganun talaga ako. Excited. Kaya nung nabasa ko kay Ate Daipin comment dyan na 2021, so yung 20 to 21, ha? Ika-20 nga daha 21, adahera hasuluan, schedule nira. Ito na HICH. Oo. So, ayun, klaro na. Oo. Iba yung Sea Ambulance. Yung Sea Ambulance, wala pang pizza pala. Oo, waray pa pizza kung saan. Oh, pero okay na, ongoing na yan. Ada na, oo. Yung medical mission la, yung nasa 20, nga dahil itong 21, yan ang May, didaha, suluan, yung medical mission. Okay? Nako. So, ayan ha, inootro naton, medical mission po, didaha, suluan, hiton, yan ang May 20, nga dahil itong 21. Medical mission po yan. Hindi po si ambulance ang darating. Medical mission lang po. Yung si ambulance po, sinasabi lang natin dahil na may ada na. Kaya tiabot ng si ambulance. Pero yung 20 hanggang 21, medical mission po yun. Di dahasuluan. Kapag kayo na adhara inapulangan. Okay na? Pasensya na po. Excited po eh. Pagdating sa mga tulong, kaya pinagdududungtong-dungtong ko. Bueno, rin na kita oras mga kasangkayan. Damo nga salamat sa iyo. Iniyo sangkaya kahanginan. Natindungan pamuhay-puhay. Kuya Wens. Hangaran nito na akong kaupo di technical side. Sangkay Jumag. Naman niyo sangkay ang nagbibilin hininga akong poplunganon. An pagpasaylo indiri makaralo. Kunan imo kasing-kasing insinsero, kaya nimo dughan, templohan Ginoo, ngangay paghirutan mo. Amo nga salamat. Sa magayon nga akong ablihan